Ayon, what's up mga guys? Magandang umaga. Tanghali man o gabi, sa ang sulok ka man naroon sa mundong ibabaw na ito. O dito guys, update tayo kay Idol. Kasi pag sa Zoom meeting, naririnig natin na sabi niya ay tumataas kanyang alta presyon. Kaya eto, nagdala yata si Sir Dong Batalan ng doktor para kunan siya ng laboratory o siguro executive check-up ang ginawa kay Idol. Pakinggan natin mula kay Sir Dong Batalan ang mga updates na yan. Go ahead, Sir Dong. Maaga pa lang ay kung ano-ano na ang ating ginawa, no? And of course, nagdala po tayo ng doktor, no, sa kay boss, no, sa BGMP para masiguro po natin yung ang kaligtasan, no, ang medyo nagpa-laboratory po si boss nung nakaraan at binasa po yung kanyang laboratory at ang x-ray. So abangan na lang po natin kung anong mangyayari, no. Pero huwag po kayo mag-alala at yan naman ay naagapan at meron naman po tayong matikas na doktor, no, na siyang mangangalaga sa kalusugan ng ating pandemic hero. So ito ay recording lamang at kwentuhan lang. Ayun, talaga maghapon po nasa labas tayo. Lakas ng ulan kanina, no, sinugod natin. At kumusta na ba? Sana ang lahat ay mahinahon sa mga pangyayari ngayon, ano? Dahil talagang umuusok ang social media, no, sa FLM community. Dahil sa itong mga dating FLM supporters, no, mga solid ko, no, ay talagang wala nang magawa sa buhay and ang mansion ay kanilang pinagbibintangan, no. Tayo daw dito ay mga budol, no. Hindi po totoo 'yan, no. Wala po tayong binubudol. Tayo lamang po ay pinagpapatuloy lang po natin ang advocacy ni Boss FLM. Well, anyway, diyan sa mga kabilang banger, no, siguro tigil-tigilan muna niyo 'yan, niyo na yung mga ginagawa niyo, no, mga katarantaduhan niyo, no, lalo ka ikaw alpha demonyo, no, pukilya, no, at yung mga alipores niyo, yung malabanan na 'yan, eh pwede ba tigilan mo ako malabanan, ha, kung ano yung kung ano-ano yung mga comment mo, no. Ulitin ko, hindi kita kilala at hindi mo rin ako kilala. So wala kang karapatan, no, na manghusga laban sa akin. All right? Wala na ba kayong magawa sa buhay? 'Di ba? Ever since masyado niyo akong minamata, no? Pero hindi niyo ako kilala. At hindi ko rin naman kayo kilala. So wala dapat ng mga ganong issue, no. But anyway, pagpapatuloy po natin, no, ang laban, ano, at ipagpapatuloy po natin ang ating magandang gawain, ano, pag humanitarian, kagaya nito sa Vintar, Ilocos Norte, no. And mukhang mukhang maraming gustong sumabay sa pag-humanitarian, ano. Andiyan yung mga grupo ng mga doctors na gusto nilang sumabay, no, medical mission, no. Optical mission, yan, humanitarian distribution of rice, distribution of wheelchairs diyan sa Vintar Ilocos Norte. At marami po tayong doktor na nakakausap na gusto nilang sumabay, ano, sa kanilang humanitarian din, medical mission. Tinanong natin kung pwede nating pagsabayin yung medical at saka yung optical. At saka yung distribution ng rice and wheelchairs dyan sa
municipality ng Bintar, Ilocos Norte. Napakaano to? Napaka-exciting ano? Ay dito pa lang sa FLM family, no? FFCI Worldwide ay tinatayang nasa 100,000 katao, no? Kasama yung mga doctors o susubra pa, no? Na tutungo dyan sa Bintar, Ilocos Norte. Itong darating na January 7 and 8, no? So 2 days po tayo dyan. Tentative schedule po natin yan, January 7 and 8. Hindi po tayo pwedeng lumampas pa dyan, ano? Dahil meron pong activities ang Cebu, no? Yung Senior Santo Niño. Yan po ay ang kanilang ipagdidiriwang, ano? Yung atin pong major proponent dito ay yung si Maida Esperanza ay naka-base po yan sa Cebu. So, maybe yan, January 7 and 8, so Saturday and Sunday. Dalawang araw yan kasi hindi talaga kaya. Meron tayong nakakausap na doctors from other groups, no? At gusto nilang sumabay. Medical mission. Grabe, no? Nalaman lang nila na meron tayong optical, meron tayong humanitarian, mamahagi tayo ng wheelchair, bigas. So, gusto nilang sumabay. At nagustuhan nila yung ating programa. And sila din, maging sila din ay nagpahayag ng kanilang interest, ha? Na sumabay sa ganong activities, no? And of course, yung USANA group, no? Ang ating grupo sa USANA ay gusto rin, no? Gusto rin na magkaroon ng caravan, eh. Gusto rin nilang magkaravan doon, no? Health orientation, ano? And meron pong mga doctors na pupunta para gusto nilang ipaalam, no? Yung gusto nilang i-orient, no? Kung gaano ka importante ang ating kalusugan, no? Papaano natin mapanatili ang kalusugan, magandang kalusugan ng ating pangangatawan, no? So pero yan po ay inaayos pa lang po natin, ano? At malamang ay matutuloy yan. Pero i-arrange lang po natin yung schedule talaga. Kasi yung orientation pa lang, yung papaliwanag ng mga doktor ng USANA na talagang kung paano natin pangangalagaan ating mga katawan at ano yung mga vitamins na or mga food supplement na pwede nating inumin araw-araw na hindi makasira ng ating kidney. Ayun. So, ganun po ang malaking kaganapan, ano? Maaring mangyari yan sa January 7 and 8, 2023, dyan sa Ilocos Norte, Bintar, no? Swerte naman ng Bintar, ano? And of course, meron tayong 10,000 beneficiaries more or less sa ating bigas. Pabigas. Ito po ay brought to you by yun po ay handog po na ng ating FFCI Worldwide at FLM family, ha, na talaga namang sumusuporta sa advokasya ng ating pandemic hero. So tinanong po natin, ano? And of course, itong darating na December 18, ano, magkakaroon po tayo kahit papaano ng Christmas party, ano, ng FFCI Worldwide, ano, dito sa Las Piñas na lang po natin gaganapin. And sigurado magkakaroon po tayo ng raffle, no? Raffle draw, mga kabuhayan showcase. Siguro itong kabilang banger ay naglalaway na, no? Dahil alam mo naman, yung ating FLM family and FFCI ay very ano yan. Mga galante yan, eh. Nung last year ay nabukulan nila. Bukol talaga, no? Nag-solicit sila noon.
Paraffle-raffle, di natin alam, no, kung gaano ka totoo yung kung naibigay lahat. Kasi base doon sa mga computation na ginawa ng ating kasamaan dito sa opisina ay malaki ang kanilang itinubo doon sa transaction, no. And ito naman ay we are legit group, no. Meron tayong SEC registration as association club. So hindi dapat tayong kaingitan itong mga walang magawa sa buhay, no, mga evil-minded personalities, di ba? Lalo nang yung namumuno na si Alpha Speedy Girl Daga. And of course yung si Pukilya, Diyos ko. And kayo namang mga Aliporis, ano? Ay sinasabi ko, huwag nyo kaming pakialaman. Kasi legit kami. Kung meron mang mga contributions manggaling sa chapter para sa ating raffle, para sa ating party, Christmas party, yan po ay legit po yan. Ha? Wala po tayong ano dyan. Yan po ay natural lamang kasi nga chapter po sila. They are members of FFCI worldwide. And gusto lang din po na makisaya, tumulong, di ba? Masaya kasi yung meron tayong ano, no? Masaya kasi yung nagbibigay tayo. Kasi yung humihingi tayo, di ba? Eh diyan, ang saya-saya nila pag humihingi, no? Pag nabigyan na, minumura pa. Kapag sumama ang loob, just imagine, ano. O ano, no? Attention diyan sa mga banger na 'yan, ano? Tigilan niyo kami. Lalo ka malabanan ka eh. Para kang nakakahiya sa iyo ang tanda-tanda mo na. Kababae mong tao, di ba? Bakit siguro malaki ang gusto mo sa akin. Sabihin mo lang, hihiwalayan ko 'yung mga girlfriend ko at ikaw ang pagbigyan kita. Joke lang 'yan. Anyways, pakulo lang 'yan. Aha. So, hindi po tayo nag-live ngayon dahil pagod po tayo, no? Itong recording na 'to ay saglit lang ito, no? Gawin lang natin 'to mga 30 minutes. Yun po, no? At grabe, no? Abangan niyo, no? Abangan niyo mga balita dito sa mansion. Talaga naman ano. Mayroon kaming mga di ko alam kung masasabi nating surprise. Pero let us see, no, kung matutuloy, no. Basta manood lang kayo sa mansion parati at makisaya sa masayang kwentuhan with Kuya Limor mamaya. And of course mga si Baklang Maring Nasokera, California. Ayan. Hindi kasi namin lubos maisip tong mga gagong ano, no, mga magagong buzzers, ano. Talaga namang kung ano-anong binibintang sa atin. Bodol, bakla. Bakit? May problema ba sa bakla? Tao rin 'yan. Mga lalaki 'yan pero pusong mamon. Ika nga. Pusong babae. So tao pa rin naman 'yan. Hindi dapat nating ano. Hindi natin dapat buskahin ang isang bakla talaga, no. Dahil tao rin naman 'yan. May karapatan silang kumilos ng ayon sa gusto nila. May karapatan silang mamili ng kasarian ng anong gusto nila. Di ba? Eh, unlike us, no? Unlike sa akin, eh, pwede akong lalaki, pwede akong matikas, pwede rin akong bakla. Bakit ba? Alright, no? Yan ang sinasabi ko. So, bangan nyo po, no? Bukas, i-finalize mo natin yung ating sa mga presidente and vice presidents ng FFCI worldwide, no? I-finalize po natin yung ating program na gagawin itong December 18 dito sa Las Piñas.
Christmas party. Pero yun po ay ano, no? Live telecast po ito. I-feed po namin yan live worldwide, no? Kagaya nung birthday ni Boss FLM, no? So pwedeng ano, no? Pwedeng doon sa mga chapters abroad or local, kung gusto niyo namang mag-party yung date na yan, eh, pwede nating i-feed sa live yung inyong mga activities. Pero as much as possible, kung nandito lang kayo sa mga karatig probinsya ng Metro Manila, ay like Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, pwede na kayo dito sa ating venue kung saan tayo mag-party. And meron, kung matutuloy po, ay magkaroon din po ng konting caravan, medical caravan patungkol sa may mga doctors po na bibisita. And before, bago sa party, magkaroon po ng orientation patungkol din sa health. And tingnan natin kung meron silang ipamimigay na libre sa ating mga members, sa ating mga participants. So, pumunta na lang. Tingnan natin. And siyempre, ito ay pang ilang taon na ba natin? Ano? Pang ilang Pasko na ba natin? Bigyan natin ng kasiyahan ito. Dahil just imagine, ano, kung ang dami nang nangyayari dito sa ating family, ang dami nang nangyayari sa FFCI, pero andito pa rin tayo. Andito pa rin tayo, patuloy na nakakatayo, nakakatawa, nakakangiti, at patuloy nating ginagawa itong ating humanitarian missions, no? Hopefully, bago po matapos itong panahon or this 2022, baka meron po tayong isang malaking ano din, pagyo humanitarian bukod to sa winter, Ilocos North. Yeah. Well, dadakaw naman tayo sa ating activities dito sa mansion, no? Activities kay boss. Sa tingin ko ano, no? Magtatapos itong Pasko, no? Na kung hindi naman natin makakasama si boss, okay lang. Kahit pa paano, nadadalaw naman natin, nakakausap natin. And importante, nasa mabuting kalagayan siya. Though ngayon, mayroon siyang naramdaman, pero tingnan natin kung anong recommendation ng mga doctors na tumingin sa kanya. And kanina nga lang ay kasama po natin yung doctor na tumingin sa kanya. At pinaliwanag sa kanya yung mga results sa kanyang x-ray, sa kanyang laboratory. So, meron lang mga adjustments, no? Kanyang ECG, no? And of course, yung kanyang x-ray, no? Yung kanyang x-ray parang gustong ulitin, ano? Gustong ulitin ng doktor, pero titingnan natin kung kailan natin maulit yung x-ray na yun. Sa kaso naman ni boss, bahala na yung mga lawyers dyan. On the merits na po tayo. Wala na po yung kanilang mga pinamamalita na tayo ay nangulikta ng 50,000 bawat chapter para sa bayarang kalayaan ni boss. Hindi yun. Hindi po totoo yun. Wala pong ganong transaction na kasalukuyang ginagawa ang mansion. Ano? Wala po. Fight lang po tayo, on the merits po tayo. Laban tayo on the merits. So, total, 2 years mahigit na, nasa nandoon si boss, no? So, kahit pa paano, maging kontento na lang tayo kung anong mangyayari, kung anong meron. Anyway, hindi pa naman tapos ang laban.
Pero umaasa din tayo siyempre. In the long, sooner or later, makakalabas si boss. Pero para manghingi pa, no? Manghingi pa ng pera sa mga members at para makabayad ng ibabayaran ng kanyang kalayaan. Yan ay malaking kagaguhan na pinagagawa nila Pokelia Speedy Girl. Wala po itong katotohanan yan. And nabasa ko nga rin yan kay Mami Lochi. No? Mami Lochi, huwag ka nang magano. Huwag ka nang sobrang paipal. Sobrang, alam mo yun? Dahil tumatanda ka na, magbago ka na. Alright? Lalo kang malabanan ka, no? Binabanatan mo talaga ako, ha? Hindi kita kilala, pero kung gusto mo akong makilala, ha? Gusto mo, harapan tayo, eh. Yung term ng inyong amo na si Alfa Romeo na ihampas ko sa pader yung mukha nyo, term nyo yan, eh. Di ba? Huwag nyo akong sagarin, ha? Kasi akala nyo lang mabait ako, pero hindi ako mabait. Marunong din ako magalit. Lingal ang bagay kasi para magalit ako sa ganitong gandang lalaki ko. Hindi bagay. Di ba? So, wala po tayong nababasang ano ngayon, no? Wala po tayong nababasang comment ngayon. Kung ano lang yung lumalabas sa ating bibig, dyan na lang tayo. Di ba? So, ayun po. Ulitin ko, November 18, 2022, araw ng Biyernes, wala po akong live dahil pagod po ako. And marami po tayong anasikaso. In fact, hanggang ngayon, after this, magtatrabaho pa ako hanggang alauna o hanggang alas dos, no? So, grabe, no? Ang dami, no? Ito, diba? Alam niyo ba ito? Hindi lang pag-humanitarian ang ating ginagawa, kundi may mga business ano rin tayo. May business activities din tayo, no? Na pagtuunan ng pansin, ano? And sana ba 'yung aking ano, no? Sana ba 'yung aking kanina nagpa-approve kami ng logo ng Golden Kalakal, ano? Ang ganda, ang ganda. Just imagine, ano? Yung kanyang logo, no? Ay may mga ano, no? Bawat guhit, ano? O bawat ang sequence ng isang logo pala dapat pala merong kahulugan. Magandang kahulugan dapat. Hindi lang yung hindi lang pala basta logo lang, kundi ano pala yan, eh? Meron palang meaning. Ganun pala kapag nag-create ka ng logo. Oh, di ba? Hindi lang hindi lamang yung tipong basta ito na logong ito, logo okay na to. Ito yung pangalan, itong logo, hindi. Yan pala may mga artistic at the same time, may mga meaning. So, abangan nyo yan. Pero na-discuss na namin kanina yan with FLM and Ma'am Chilitita. So, I guess maganda ang magiging negosyo ng ating pamilya. No? Yan po ay para sa mga employment, makakita tayo ng makapagbigay tayo ng employment para sa ating mga members, FFCI, FLM family. So hindi lang po ano, no? Hindi lang po sa pang part na rin ng ano, humanitarian, ano? Ay sino pa bang kapag lumago ay yung mga negosyo na aming tinatalakay ngayon, sino pa bang gawin nating mga empleyado? Sino pa bang gawin nating mga personnel? So siyempre, kukuha na tayo, no? Mag-train tayo ng ating mga members para magkaroon sila ng kakayanan, no? Para magkakaroon sila ng kakayanan sa ating
sa paghanap buhay, no? Livelihood na rin 'yo. Ito. Meron akong iniinom na Usana, no? Nakita nyo 'yan. Food supplement po ito. Ito po yung dahilan kung bakit kahit dalawa, tatlong oras lang ang tulog ko, parang fresh pa rin, no? Parang energetic pa rin. In fact, kapag nakainom ako nitong gabi, hindi ako masyadong nakakatulog. Yun. Ako po ay umiinom talaga. Pinangangalagaan po natin ang ating kalusugan para may patuloy natin. Ano? Kailangan lang po talaga na meron po talaga dapat gumawa ng mga ganitong activities pag-humanitarian, ano? Kasi kumbaga para sa akin, ano, ito yung ano, yung parang gusto kong ibalik yung sa Panginoon nyo ng mga blessings na mga natanggap ko ng mga nakaraan. Hindi lang, no, hindi lang sa aking pamilya, kundi i-share ko rin ito doon sa mga taong talaga namang kailangan ng tulong, no? So yun yung tawag nito, anong tinatawag diyan, parang i-share mo lang yung iyong blessings, kung hindi man materials, yung inyong serbisyo, di ba? So tayo diyan, ako'y nananawagan diyan sa mga FFCI kung sino ang gustong sumama sa Vintar Ilocos Sur, no? Ilocos Norte, no? Ay magpaano lang sa akin, magpa lista na lang, no, para ma-budget natin doon sa bus na ating orderin, ano? Kasi kailangan din namin ng ano, no, personnel doon. Lalo sa distribution ng rice, no, kasi nasa kung abot ng 10,000 katao ang pagbibigyan. Siyempre ano 'yan. Todo documentation 'yan, hindi basta-basta 'yan. So magiging busy ang ating mga personnel dito sa mansion, ano, diyan. And of course, siyempre ako, mangyari 'yan eh after my speech doon, ako ay paikot-ikot lamang, at pagka nagkaroon ng chance, ako ay kakanta. Di ba? So ayun na, good luck na lang diyan sa mga mapanirang puri na mga grupo ng ni Alpha Munyo, ha? Ginagawan tayo ng issue, no? And in fact, nangangalap pa sila ng kanilang mga members ko, no? Pati yung mga ano, no, nililin lang nila, tingnan nyo nga naman yung kalokohan nila, no, kalokohan ni Pukilya. Nililin lang nila niya yung mga FFCI o FLM supporters, no, sa isang group page, no, na dati kay boss, kay FLM, ngayon pinalitan nila, at nakalagay pa parang online, ano, online selling, parang ganun. Di ba? Online shopping, online selling. Anong ino-online nyo? Nililito nyo lang yung ating mga kapamilya dito sa FLM community. Tigilan nyo na yan. Sigurado yan, mambubudol ka na naman kayo niyan. Pero ngayon, lalo ka Alpha, no? Wala ka nang mabudol. Tingnan mo, pag nag-live ka, ilang piraso na lang, nawala pa yung dalawang, ano nyo, dalawang pinagkakatiwalaan. Tsaka isa pa, no? Yung, meron na naman ako narinig na under surveillance itong ating mansion. Ako, di ba? Tigilan nyo yung ganung ano, pananakot. Kasi ginawa na sa akin niya ni Alpha Munyo. During the time na binanatan ko na si Bosley, binuking si Bosley sa kanyang kasinungalingan, ano? Nung malalaglag na si Bosley, nalulusaw si Bosley.
bigla ba naman akong tinawagan na dandahan na ako kay Boss Lee? Alpha, baka nakalimutan mo na. Ano yung pakay mo noon? Bigla ba naman akong tinawagan ni Alpha? Sabi niya, Dong, huwag mo nang masyadong diklikin si Boss Lee kasi under surveillance ka na ng NBI. Gago talaga. Ikaw, Alpha? Ihampas ko sa pader yung pagbumuka mo. Ewan ko lang. Ano, diba? Malakas lang loob mo, Alpha, kasi nasa abroad ka. Subukan mong nandito ka sa Pilipinas, kundi... Aywan ko lang kung kaya mo akong pagsabihan ng ganyan. Tingnan natin. Diba? Alpha, ihampas ko yung pagmumuka mo. Tingnan mo, magsalita ka ng naka-open cam. Ayaw mo magsalita ng ayaw mo mag-open cam pagka ikaw ay nagmumura. Puro ka lang ng pambabalahura. Dapat sa'yo talaga, yan na talagang inahampas sa pader yung mukha mo. Tigilan mo na ako. Tigilan mo kami, Alpha. Ilang taon na ba, Alpha, na gusto mong i-take over ang mansion? Style mo, Alpha. Humanitarian. Tapos, ano ba? Wala kayong personalidad na manira sa amin dahil kami dito wala kayong pakialam sa mga activities namin dahil legit kami mga members namin 'yan. Mm-hmm. So manahimik ka na. Tigilan na. Ikaw din, Pukilya. No? Ipagpatuloy mo ang iyong kung ano yung gusto nyo mangyari sa buhay. Huwag nyo kaming siraan. Huwag tayong magsiraan. Lalo mga hinayupak na ikaw malabanan ka talaga. Pag nakita lang kita, ewan ko lang. Sinasabi ko sa iyo, di kita kilala, di mo ako kilala. Lakas ng loob nyo kasi nasa abroad kayo. Kung dito ka sa Pilipinas, aywan ko lang kung kaya mong magawa yan. Lalo ka na alpha mo nyo. May araw din kayo. May araw kayong mga ewan ko lang ha, mahirap magsalita no. So ayun lang naman. At huwag na kayo mainggit na magpapasko na kasi. Sino-sino ba ang pwedeng hihingan niyo ng diyan? Wala na. Naging silent supporters na ang karamihan. Alright, so it's already past 10, ano? Magpahinga tayo ng konti at manood tayo mamaya, ano? Sa live ni Kuya Limor, no? Again, this is only recording, at para lang na-miss ko na rin kagabi hindi tayo nakapag-live, busy rin po tayo, tapos kanina rin sobrang dami nating pinuntahan, maaga pa lang, and of course bukas din, grabe, meron pa tayong appointment bukas, so wala po tayong there's no time for love, ika nga. Diba? So again, maraming salamat no sa inyong panunood
dito sa ating recording. Ito po ay aking i-upload. Maraming salamat at magandang araw, magandang umaga, magandang gabi sa ating lahat. Ayun guys, narinig natin ang buong update mula kay Sir Dong Batalan. Ayan, buong-buo po yan. Walang cut. Nakita nyo naman ang mga update para sa kay Idol. Meron pang kabuhayan. Gold. Alam ko 258 yun eh. Yung parang ano daw yung convenience store. Na tatapik namin yan. Tinatapik ni Idol. Ang nakalagay 258 Golden Kalakal eh. 258 ang pangalan eh. Ewan ko kung binago na. Hindi ko alam. Hindi pa naman pinakita sa amin yung logo. Ay sabi ni Idol, magsisimula yata ng mga 50 stalls muna nationwide yan. Ewan ko kung mas marami pa. Hindi ko kasi andong ano. At sabi nga niya, yung mga chapter, local chapters, ang magmamanage, magiging empleyado. Ayo, magandang hanap buhay yan para sa mga kasamaan nating FFCI. Ayun, at dito konting ano lang tayo dito, konting shout out lang sa ating sa inyong mga comment. Konti lang po ito. Mercy Calias, nagpakitang glass pero palpak naman Justice for General Bantag, sabi ni Mercy Calias. Talamay, Katapang, Datilaok Boy, Kupal of the Prison. Unida Dimas, we support Bantag, innocent sa kasong ipinupukol ni Boying. Unida Dimas, nabaliw ka. Nabaliw na si Katapang kung ano-ano na nire-report. Buti naman yung mga hayop kaysa mga droga, Katapang, drug lord. Yun na nga sabi ko. Siyempre, mga balibangan na lang nilang pag-aalaga dyan. Pati ba naman yung pag-aalaga ng hayop eh. Sisitain pa. Unida Dimas, mahiya ka Katapang. Siyempre, yung may-ari ng manok, siya yung gagastos ng pakain. Kaya mahiya ka Katapang, hinahanapan mo si Bantag ng butas. Sana sa kasinungalingan mo, maaga karma mo. Unida Dimas, waiting tayo palabas ni Idol FLM. God bless Idol. Esther Cuevas, nakaw Sir Roman, hayaan mo at abangan ang next kabanata. Dasal lang, laban lang General Bantag, kaya mo yan. God bless us all. Judy Skyler, good day po Sir Roman. Ang mismong mastermind sa pagpatay kay Lapid ay si Remulla. Planted na niya lahat ni Remulla. Yung video live ni Lapin ay nakita yung date, oras, September 5 at on po. 11:45 nang tinira si Bantag, si BG Bantag sa mga kwento ni Remulla ay August 9 nagpunta si subdivision kung saan nakatira si General Bantag para gumawa ng video. So per si Lapid, August 19 lumabas yung video daw at nakita na General Bantag at umalis si Bantag at galit na galit nang nakita ni Bantag yung video at hindi mabalik sa Bucor kung saan may graduation ay nangyari at sa video sinasabi ni Percy Lapid na nakarating po sa atin na may isang official ng government na may malaking bahay sa isang mamahaling subdivision sa Laguna at yun ay Cinderella Man, meaning hindi si Percy Lapid, ang mismong si Remulla ay binigay kay Percy Lapid at inutusan na tirahin nga si Bantag. Nagkita din si BG Bantag sa SG ng subdivision logbook na may connection daw kay Remulla sa sasakyan with plate number. Na nakita din yun ni BG Bantag. Makakatulong yun sa kaso ng ibinibintang sa kanya ni Remulla, mastermind ng isang gumagawa para walang pipiyok. At ganon ang ginawa ni Remulla, pinapatay niya si Percy Lapid para hindi na
Matanong si Lapid kung tungkol sa video, Remulla ang mastermind talaga. Have a nice day po, Sir Roman. Stay healthy. God bless. Sabi ni Judy Skyder. Juliana Limbaga, pagaling ka, Sir Roman. Ingat ka lagi. Kumusta na si Sir Epalem? Okay naman po siya. At yun nga, nagkaroon ng laboratorio si Idol. Dahil medyo tumataas ang kanyang presyon. Jefferson Sun, the evidence are weak to point the suspended DG as the mastermind, considering how he could make behest to peddle, commit a fellow to voice the media man, considering there is already entailing anonymity between them, assuming he attempt to make behest on the pedals. It would be a disastrous incrimination against Bantag. Epalem Irving Antonio, Morning Devotion, humihingi ng kaalaman sa Diyos at kayo ay pagkakalooban, subalit gawin ito ng mga may pananampalataya. Judy Skyder, I correct ko lang po yung ibang nasulat ko sa una kong message, hindi si Lapid ang gumawa ng video showing yun mo. Mansyon yun at 11 na kotse. Kundi si Remulla mismo ang gumawa ng video at ibinigay kay Percy Lapid at inutusan na tirahin si General Bantag para nga si Bantag ang pagbibintangan. Si Remulla din ang siguradong nag-utos para patayin si Lapid. Mga PDL ang mga witness nila na siguradong naturuan at inutusan na kung ano ang sasabihin. Juanito Cruz, sa susunod, dinosaur na ilalabas ni Katapang sa Bucor. Ruby Carbella, Katapang, puro nonsense. Pinagsasabi, puro tanim lahat. Prostrated ka. Jose Nelson Pastrana, natural yan. May livelihood program, tama na lutong Macau. Yan, Remulla. Jose Nelson Pastrana, sa lahat ng magaling at abogado, tulungan nyo si Bantag. Huwag nyo pabayaan. Adik ang SOJ at anak niya, hindi pa mag-resign. Alam, kay Tano, ano na ito? 20 peso na ang kagiwa. Ano yan? Judith De La Cruz, baka NPA man. Ayo mga guys, at hanggang sa muli, ang iyong kaibigang Roman Carinuel TV, muling magbabalik.